Good day everyone. So, nandito na naman tayo sa ating service bay. So, may pinadala sa atin si client na Aries 3.5. So, ang problem niya is delay yung kanyang power. So, check natin. Pansinin niyo yung LED. Medyo matagal siya mag-open. Sobrang delay. Okay, so ayan. Nag-open na siya. Ayan yung kanyang problem. So, let's diagnose and check natin kung ano naging problema. Okay? Okay, so na-disassemble na natin. So, check natin yung mga capacitor. So, wala naman siyang nag-bulge na capacitor or lumobo. Okay, so since okay naman yung kanyang power, medyo delay lang, check natin yung switching diode niya. Okay, so tanggalin natin siya sa heatsink, body heatsink. Ayan, para makita natin sa likod yung switching diode niya. Okay, so check natin yan. Okay. Okay, so itetest natin itong dalawang diode na ito, tsaka ito. Yan, fast switching diode ang tawag dyan. So, itetest natin yan, tsaka itong capacitor na ito. So, ito yung magbibigay ng sufficient voltage dito sa dalawang capacitor na yan para mag-switch papunta dun sa secondary. So, ito yung capacitor na yan. Ito. Itong maliit na to. So, i-check natin yan kung okay pa yung kanyang value. Kung bumaba ba siya. Okay, so let's go. Check natin. Okay, so check natin yung diode. Good. Good. So, i-check natin tong capacitor. Tanggalin natin sa board. And then, i-check natin ng capacitance tester. Okay? So, let's go. Okay, so natanggal na natin yung ating capacitor. Ito siya. So, ang value niya ay 50 volt, 10 microfarad. Okay, so test natin. Set natin sa 20 microfarad. Okay. Discharge. Discharge muna natin siya bago natin i-test. Okay, so let's test. So 3.66 na lang siya. So sobrang baba niya na. Ang kanyang original na value is 10 UF. So sobrang baba niya. So papalitan natin to. Okay, let's go. Okay, so nakakuha na tayo ng bagong capacitor. Ito ay
same value. 10 microfarad, 50 volt. Okay? So, short muna natin bago natin i-test. Okay. So, lagyan natin to sa 20 microfarad range. Okay. Okay. 10.68. Okay. So, okay ito yung kanyang capacitor. Okay. So, ito yung kakabit natin. Then, check natin kung okay na siya. Okay. Let's go. So, naikabit na natin yung bagong capacitor. Ayan siya. So, i-assemble na lang natin siya and then mag-test tayo kung okay na at wala na siyang delay. Okay, let's go. Okay, so na-assemble na natin siya, na-setup na natin. So, ngayon isusubukan na natin siya kung okay na yung kanyang power, kung may delay ba o wala. Okay, so power on. Okay, so nag-ilaw na siya agad. So, indication na wala na siyang delay. So, hindi na natin kailangan ng ating timer. Then, let's yung audio. Okay, so okay na yung ating unit. Pwede na natin siyang isoli sa ating client. So, ang naging problema niya ay isang maliit lang na capacitor. So, ito yung capacitor. Ito siya. So, ayan lang yung naging kanyang problem. Okay, ito ay 10 microfarad 50 volt capacitor. So, okay, thank you sa lahat ng nanood at sumusuporta. Maraming salamat. Sana patuloy niyong i-supportan ang aking channel, and kung naging useful yung video na to, sana pa-subscribe sa aking channel. Thank you.